katang may karamdam mabulok na panasbok, biyasang magtutras, magmulmul. Bisan keng atak man, ing palining ke kang asbok, bala ko'y tang kiss mo as ng kanyama. At ngeni aramdaman ko, palining ke kang katawang, bala ko hanggang kabukas, itang ke kang gawan. Bakit ngeni megbayo ka, huling atak man mem, itang kana kong bibingka at kana kong wawa. Bakit makanyang kang sininta, bala muli na pa siyang bagyo, at bala mo pemyalungan, mengkana kong puso, ketang kahulating niyang garuma, at ngeni at alana, at bantunan ko'y tangke kang kis, ahumang ating laso. Botang aramdaman ko at apipil ko pa, hanggang ngeni pantunan da ka, hanggang ekabyasang magtutbras, ekabyasang magmulmul, asbuk mo, palo mo, imbornal. Itang aramdaman ko keka, megiya palang gayuma. Bakit bigla kang megbayo at bigla kang linawo? Ot pantunan ko'y kang umamo, as ng kanyamang, hanggang mapulok ka pang isnawa, at ekabyasa pang magtutbras, hanggang kilikili mo babawuyang bingkuto. O tenikupin aramdaman, panggala ka at pantunan da ka, o ngenino ko rin nakasana naman, nakamanglason aliwang. Os ko, miskin bulok mo, miskin pantut mo. Nakakong sintang, kitang umamo ang po'y-tang wawa, pala mo meging gayuma, ketang gewa mo kako. Bakit ang gaitang baho na ba, kekang kilikili pantunan ko, no ko rin nakakayangin ni sinta, pantunan ko'y wawa mo, wawa mong mabulok, meging lason niya ka na, wawa mo mabulok.